Magandang araw mga kababayan, mga kapinoy. Narito po tayo muli sa ating pong area na ating pong pinagpapaliparan ng ating drone dito sa bayan ng Agoncillo, Batangas. At uh, tara na po, umpisahan ko na ang ating pong pagpapalipad ng ating munting drone sa lugar na kung saan nandoon ang ating main crater mga kababayan. Ito pong drone footage na ito ng ngayon, Sabado, uh, Mayo uh, 22, 2021. Eh, inumpisahan ko po ito ng bandang alas sa 6.40 ng umaga. At makikita niyo po sa ating pong pag-umpisang pag, pag pag Kapalipad ng video, kitang-kita ang makapal na steaming na, na, na naging ulap mga kababayan sa tapat mismo ng Volcano Island. Ayan po mga kababayan at mga kapinoy. hati po munang basahin sa inyo ang inilabas na bulletin ng Taal Volcano Network sa paggather ng p ng kanilang data sa nakalipas na 24 oras. Magmula kahapon ng umagang maga hanggang alas 5 kaninang umaga, umagang maga ay ito po ang p ay hindi nakapagtala ng anumang volcanic earthquake. However, low level ang Main crater po ay eh, na-domina or was dominated by upwelling of hot volcanic fluids in its lakes which generates plumes that reach 1.5 kilometer. Kung nung nakarang araw, dalawang kilometro ang taas na ibinuga ng usok mga kababayan. Ngayon naman po sa araw na ito ng Sabado ay isa't kalahating kilometro ang taas ng pagbuga ng steam ng Taal Volcano na ang drifting po ng sulpo uh, ng uh, steam niya ay papunta ng southwest. Ang sulfur dioxide emission naman ay nag-average ng 3,426 tons per day. Nasukat po yan kahapon, 21 of May 2021. At ang temperature pa rin ay nanatili sa 71.8 degrees Celsius at ang pH niya ay 1.59 na na-record po respectively noong 4 March at 12 February 2021, mga kababayan. At makikita nyo rin sa uh, ating pong bulletin na ang alert level 2 ay nakataas pa rin. Ibig sabihin, increased unrest is currently maintained over the volcano but elevated unrest has been recurring and volcanic condition remain unstable. Kaya po mga kababayan, napaalala po ng mga otoridad, ang PBOX at mga lokal na pamahalaan sa na nakapaligid sa Bulkan Taal na bawal po ang maglakbay pumunta sa Volcano Island, magboating, papunta doon, mga Kapinoy, yan po. Atin na tunghayan ang ating po nakuhang drone footage na ito. Nakailang balik po ang ating drone. Parang, hindi ko na matandaan. Dalawa po ata o tatlo na beses kong pinabalik ang drone. Mga kapinoy, mga kababayan. Dito po, o oh, makikita nyo ha. Ito po, ang real footage, image ng main crater. Ang crater lake po ay nang gagalit. Upwelling pa rin po, mga kababayan. Actually, ito pong upwelling na ito, nasens sa akin ng isang kaibigan natin nung kahapon pa may video po ako kahapon kagabi na inilabas bandang alas 5:20 ng pinasinensan sa akin ang video ng ating kaibigan dyan sa Agoncillo Batangas mga kapinoy at kababayan na hanggang yung kahapon hanggang ngayon na kinukuha ang footage na ito ay nagkakaroon pa rin ng pagtaas ng usok o yung upwelling of volcanic fluids. Ayan po, mga kababayan. Yan po ay ano, HD na po ang ginawa ko dun sa ano, ano mga kababayan, ang isinet kong quality ng video para mag gumanda ang ating pagkakakuha. Ayan po at iniba-iba ko ng anggulo para naman makita pa natin yung ibang parte kung ano ba ang nangyayari ano ba ang pag laki ng steaming niya kababay, mga kababayan makikita nyo po ano mga kapinoy ayun parang tornado na yung ano eh yung pag gustong makawala ng mga plumes yung mga usok na pumapaimbabaw, pumapa punta sa atmosphere, ano, mga kababayan, iniikot po ang ating drone upang makita nyo ang iba pang bahagi ng Volcano Island. Ayan po, yan po yung namuong steam sa itaas, na yan po yun ay nagiging ulap, sabi nga. Kung makikita nyo sa paligid, walang kaulap-ulap, ano, mga kababayan. Ito po, nakasum, isinom ko ito, para makita niyo yung malapitan, makita ko ng malapitan din mga kababayan. Ayan po yung sinasabi ko na parang mga tornado yung, ano, ano, yung steaming niya. Kabit-kabit uh, eh. Magmula sa crater lake, papunta doon sa taas mismo, sa tapat ng main crater, ano, na naging malaking ulap na siya nabubuo mga kababayan. At sana maging mapagmatyag po tayo sa iginagawa ng ating Bulkang Taal, ano? Mga kababayan, di natin masabi kung ano ang gustong ipahiwatig nito. Tayo po ay hindi biologists, hindi po ako eksperto sa pagsusuri ng mga bulkan. Ako po ay nagpapakita lamang sa inyo ng physical na anyo ng real footage, image ng Volcano Island, particularly po itong main crater. At uh, may mga nakapagsabi nga, may kaibigan tayong may nakakuhanan Kanina, ang biniti ang malaki na may pag i-steam doon sa may dalisdis niya, mga kababayan. Sa sobrang init siguro, ng ilalim sa sobrang lakas na ng pressure sa ilalim ng Volcano Island ay nakikita na doon at nagmamanifest na maging sa bininti ang malaki yun po yung bininti ang malaki yun po yung pagkain sa mataas na bahagi ng Tagaytay dyan sa may Kalaka area sa may talisay o sa ampang bahagi na yan po yung parang cone ano cinder cone po tawag doon sa bulka sa ano na yung sa crater na yun na bininti ang malaki meron pong nakita yung isang ka kaibigan natin na taga dyan sa Laurel Batangas na nabidyuhan niya pero siguro po i-upload din niya yun mga kababayan ano at papakita sa atin yung kanyang kuha na medyo nagkaroon ng steam din ang bininti ang malaki. Kanina din po yun. At yung mga fissures doon mismo sa dalampasigan ng lawa sa mga gilid po ah, ng Volcano Island, may nakuha na din po siya na umuusok din. Umuusok ang lawa doon sa fissures ng mga yung malalaking bitak po mga kababayan. Pero yan po ay sa kanyang kuha iyon sa ating kaibigan. Pero ito po yung ating kuha naman ng ating drone. Mga kababayan, ano? Sana hindi po tayo, hindi po ang layon ko ay manakot. Hindi po ako nananakot na katulad ng sinasabi ng iba dyan na ang kanila daw kabuhayan dyan ay naapektuhan na hindi po, hindi po ito ang lion ko, objectives ko, yung ganito, mga kababayan, ano? Ang lion ko ay maipakita sa inyo ang real na nagaganap. Ang tunay at totoong nangyayari dito po sa Taal Volcano, especially itong ating main crater, ang maipakita sa inyo. At kung ito'y mapanood naman ng ating mga eksperto, lalo na sa mga otoridad na namamahala dito po sa pagmamonitor ng Bulkantal, lalo na po ang PBOX ni UST na siyang otoridad sa pagmamonitor paggather ng data sa paligid ng Bulkang Taal eh sana po ay mapanood nila ito mga kababayan at mga kapinoy at ma-assess at magawaan nila ng kanilang mga report kung ano ba ang kanilang masasabi sa drone video na ito mga kababayan ano at ang akin lang palagi nang sinasabi ko ay maipakita sa inyo ma-inform at magkaroon ng kaalaman or alam ang mga kababayan natin lalo na yung mga nasa abroad na hindi palagi nang nakakabalita sa nangyayari dito sa ating bansa, particularly dito po sa lalawigan ng Batangas at ang Bulkang Taal, lalo na po din ang mga, mga kamag-anakan ng mga kababayan nating Batanggenyo na nasa abroad. Makita naman nila kung ano ba ang nagaganap sa ating Bulkang Taal mga kababayan at palagi kong sinasabi na tayo po ay mapagmatyag tingnan po ang uh, mga behavior or ugali ng mga hayop alaga nating hayop at iba pang mga hayop na nasa paligid lalo na yung mga talagang nandito po sa vicinity ng Bulkang Taal Taalik eh magbatyag po tayo, bibigilan at palagi nang nakaantabay sa mga nagpabibigay ng balita tulad sa mga radyo, sa mga telebisyon, sa mga pahayagan, kung ano nga ba ang ating pong gagawin na sana wag naman na sumabog ang Bulkang Taal na katulad nung nangyari nung mga nakalipas na panahon at ang latest nga ay noong January 12, 2020, mga kababayan at mga kapinoy. Ayan po ah, ayan po ay drone footage. Hindi po yan yung sabi ng iba rin ay ipinapaling-paling at pinapan lang ang kamera, mga kababayan. Ayan po muna ang ating pong masasabi at ang ating pong Taal Volcano update sa araw na ito, ng Sabado, May 22, 2021. Inuulit ko, ito po ay kinunan ko kaninang umaga magmula ng alas 6.40 hanggang pasado mag alas 7 na. Dahil gusto ko po ang ganitong panahon sa umaga kasi yung drone natin kapag pinalipad ko ng tanghali hapon maghahapon, mga alas 12 alas 3 ganyan napakainit po sa lugar na ito mga kababayan kaya ang pinili kong oras at uh, tempo ay yung umaga para hindi pa mainit ang hulab hindi pa mainit ang panahon hindi pa gaanong tirik ang araw ah uh, yan po ang aking pong ginagawang ano stroke upang makakuha tayo ng magandang video hindi rin naman ma-stress o ma-overheat ang ating drone mga kababayan at mga kapinoy salamat po muli sa inyong walang sawang panunood pagtangkilik pagsubaybay sa aking pong ginagawang Taal Volcano latest update. At salamat pong muli sa inyo sa mga hindi pa naka subscribe sa akin channel. Subscribe na po kayo upang maka kayo manutpikahan sa so, susunod ko pang video. At salamat pong muli at salamat din sa Diyos ng marami at to God be the glory forever.